Vanj Uikoyaki is a manager and a top financial advisor. My heart is overflowing with so much joy and gratitude. Ang umapak at magsalita dito sa harapan nyo ay hindi lamang isang napakalaking karangalan, ito ay isang milagro. During the darkest moments of her life, she picked up the courage to write her story and the dreams she wishes to achieve. Her book, Write Your Own Miracle, spoke to my heart because I also believe in the power of writing and praying. Yung power of visioning and the power of writing. I hope our conversation can awaken the desires in your heart that you wish to come true. Hi, Vanj. Hello, nice to meet you. Finally. Nice to meet you. How are you? Kahapon ko binasa yung book mo, natapos ko siya. Sobra nga akong na-touch eh. Sabi ko, ganun pala si Tony, very hands-on. Yung Write Your Own Miracles, this is something that I have been doing since elementary. Aww. I write journals. Oh, amazing. I write yung mga dreams and hopes ko. Aww. Hindi pa uso yung manifesting. Ngayon kasi usong-uso na yes, yun, di ba? Yes. Pero before, nung hindi pa siya uso, I used to write my own thoughts, desires, and dreams in my journal. Amazing. Kasi in real life, I'm really a quiet person. But kasi, di ba, a quiet person has the loudest mind. Yes. Di ba? So, parang ganun ka din. Yes, medyo. Kasi nung elementary high school, I don't speak. Bakit you don't speak? Kasi yung parents ko, nag-separate sila nung grade 1 ako. No, kasi in-arrange lang yung marriage. Pure Chinese ako. So, 100% Chinese si mama, 100% si tatay. So, si nanay, 20 years old. Wala siyang choice, so marami silang magkakapatid noon. Parang naisip niya, to escape the poverty is to marry. No? So si tatay, 27 noon. Kaso yung arranged marriage na yon, hindi mo kilala kung sino yung mapapangasawa mo. Umuo na lang si nanay. And lo and behold, nung nakita na sila, si papa pala ay mentally challenged. Pag mentally challenged, anong... Ibig sabihin ito, isip bata... parang a boy trapped in a man's body. Wala siyang capacity to be as father, a husband and a husband. Father. Di ba tayo as child eh, nanap mo yung mga tape ng ama? The security child. Comes from the father. Yes. Yung alam mong poprotektahan ko to. Yes. Sa kanya galing yung kalakasan mo eh. Babae. Lalo babae. Yes. So hindi ko yan naranasan, no? You were never held, loved, hugged? Never, yung siguro sabihan na you're special, anak, mahal kita, walang ganun. No, never ko siya na-experience, Tony. Kaya ang baba ng self-worth, ang baba ng self-esteem, ganun siya growing up. Yung ma-realize mo na, teka, hindi na pala buo yung pamilya ko. Mm. No, ito yung formative years nga na dapat buo yung pamilya, pero ang nararanasan mo na ay parang palipat-lipat. Asan ang daddy mo na nung time na yun? Time na yun, naiwan siya at yun, binigyan siya ng helper na magbabantay sa kanya. Ayan. After 2 years, nabuntis si nanay. No? Sa kinabasang yes, bago niya, stepfather niya, mo. Yes, oo. And nung time na yun, pinapadalhan kami eh, nung uncle ko, ng mambaon. No? Kasi nga, ang may capacity is in the father's father side ko. No? At naputol yung sustentong yun. So, kailangan kaming isole sa bahay, no, kay tatay. At ang isang vivid memory din is sinakay kami sa taxi tones. At yun, talagang grabe yung iyakan kasi kailangan kaming isole. So, parang yan, grade 3. So, mga around 9-year-old. 9-year-old, imagine, di ba? In-explain ba sa'yo ng nanay mo? Wala. So, isinakay ka, binalik ka. And pagbalik, lo and behold, yung nabanggit ko nga tones na si tatay, di ba, binigyan siya ng helper. Pagbalik, yun na yung naging madrasta. So, paano niya kayo tratuhin? Ang mga naalala ko noon ay, alam mo yung tones, yung mga nagdarabog. I don't know if nakaranas ka na ng ganun, yung
talagang... Ipaparamdam sa'yo na... Yeah, paparamdam sa'yo na... Hindi ka wanted hindi, sa bahay na to. Yes. So, kailan lumabas ang pagsusulat? Actually, dala ko yung original. Ito yung original. Yes. Oo. Kung makikita ang mo... Ang ganda ng book niya kasi... This is perfect kasi we are entering a new year and we always write our New Year's resolution. Instead of writing your New Year's resolution, write your own miracles. Miracles, yes. Ang ganda kasi sinulat mo dito yung isa sa mga favorite verses ko. Oh. Habakkuk 2 and 2. Write down your vision. Make it plain. In tablet. So the one who reads it will run to it. Write down your vision. Isulat mo kung ano yung dream mo, kung ano yung miracle na gusto mong mangyari. Doon papunta ang buhay mo. Yes. Ito yung original book. Original kung journal. Kung bubuksan mo yan, madilaw-dilaw na yan. Ah, yan o. Oh. Dito niya sinulat yung... Ang ganda kasi... Ginawa mo siyang instead Dear Diary. Si God ang pinagsusumbungan mo. December 2002, to be exact. Sinulat mo dito? Yes, that was 21 years ago. Madilaw-dilaw pa nga yan 21 to. Years ago? Yes, that's a very precious, sobrang precious po yung black book na yan. Na ang galing lang ni Lord na parang, ang sama-sama ng loob ko noon dahil, syempre, no, samot-sari, lumalaki ka sa ganong harsh environment. Because of the separation tones, hindi na ako nag-aaral sa school. So, lagi akong baksak. It's pain after pain after pain. Patong-patong. So, talagang yan na, nasasabihan ka ng no good, no future, or matutulad yan sa, di ba? Karanasan ni nanay, ganyan. Minsan yung BOBO, naririnig mo naman din yan. Di ba yung mga, kasi failure eh. Naiisip mo siya na, naku, wala na akong future. Talagang siguro nga totoo, tama nga sila. Ganyan. Kung ano yung sinabi sa'yo ng ibang tao, paniniwalaan Yes, paniniwalaan mo siya. Kasi wala ka naririnig sa bahay na assurance eh. So kukuha ka sa labas, di ba, Tone? Eh naku, pag sa labas ka kumuha ng assurance, magkakamali-mali lalo. Yes. The world is cruel. Cruel, that's true. And then yan, yeah, no, maandar na yung panahon at talagang hirap. So that time, sa 2002. 2002, December yan, namatay si tatay, Tones, heart attack. Naloko ng boyfriend. Ikaw. Yes, Tones. Talaga, iba rin yung heartbreak. Iba rin yung heartbreak. No? Sabay-sabay siya nangyari. At jobless. Parang pinagbagsakan ka na ng mundo langit pag ganyang lupa, point. Langit at lupa, darling. Parang di na siya matapos-tapos, Tones. Parang bata pa lang ako, grade 1. Hanggang 22 ba naman? Parang, Lord. Pahinga naman. Pahinga naman. Parang kaya. Time out naman. Time out naman. 22 years. Time out naman sa sakit. Diba? 22 years na bugbog na bugbog na ako. Ang puso mo. Durog na ako. Pira-piraso na siya, Lord. And ano bang galing niya, no? But sabi niya, lingon ka, anak. May black book ka dyan. Pati ka sumulat. Ngayon na, I'm now older, wiser. Ganun when na you look siya. Back. When I look back. May nag-instruct sa'yo. May nag-instruct sa'yo na, ba't di mo isumbong dyan? Eh, I mean, Chinese ako 100. So, walang God, di ba? But that moment, I felt... Something. Something. No, the Lord... It's the inner voice. It's the inner voice na... Magsumbong ka na dyan. Kaya, di ba kung... Kaya, Dear God. Dear God. Yun yung makita niya sa loob eh. Tarang, ayan na, sumbong. Ang nakakatuwa siya doon. So, pag nabasa mo yung letter, hindi siya bitter. Oo nga. Kung nakita mo yung letter, kahit... It's full of hope. Full of hope. Walang pretension. Talagang buhos. Na, Lord, grabe, pakiramdam ko, hindi kita na feel. Sinusabi mo rin yung katotohanan sa kanya. Feeling ko ang layo-layo mo sa akin. Pero naniniwala akong baka binabasa mo to. Ngayong ito nga, ganitong age kahit di mo pa siya kilala noon. Yes. O alam mo, imbis na magsulat ka kay Dear Santa nga sa Pasko. Sulat ka talaga sa sulat kanya. Talaga naniniwala sa ako kanya. Dyan. Nag-resonate sa akin lahat ng sinulat mo dito. Because this is also how I write to God. In my journal. Yes. Nagsusumbong ako sa kanya in through my journal. Tapos alam mo to, sa dulo, for some reason, pwede namang walang hiling eh. But sa dulo, parang, Lord, total, ubus na ako eh. Pwede bang humiling? Bakit kaya 9, no? Pwede namang 10. Ang galing, di ba? Until now, it's a mystery. 9 wishes, 9 yes. Miracles ang hiningi mo. Grabe, sa kanya. Grabe, no? Pero, ba't kaya, ano? Pagbabalikan mo, bakit 9? Siguro, kung joke man, baka pagod na rin yung, ang haba na nun eh. Oo. Umiyak ka ba nung sinusulat? Umiyak, nakadapa. Very vivid, nakadapa. Umiiyak, tumutulo ang luha. At talagang grabe ang buhos. So sabi ko, Lord, pahiling. Durog na eh. Ubus na ako. Pero baka binabasa mo ito. Hihiling ako sa'yo. Tapos ang galing, wala rin nagtuturo sa akin to be specific.
tones, pag nabasa mo yan, very specific. No? From 1 to 9. Alam mo kung nine. Anong ang maganda dun sa prayers mo? Hindi ako nakakita ng specific na material. Thank you, Tones. Ang nakita ko, nag-request ka ng happy family, yes. ng one woman man. Yes. Tapos, nag-request ka lang dalawang kotse para sa'yo tsaka sa... Asawa ko, sa asawa diba? Mo, hindi ba? Lagi siyang hindi madamot. Lagi siyang para sa iba. Walang utang ang gusto mo. Yes. Stress-free life, yes. di ba? Magkaroon ng magandang buhay, yung mga, di ba, mahal ko sa buhay, nandyan. Pati yun sa family mo. Kung mapapansin mo, sa dulo pa nga, hiniling ko pa, pati character, pati yun, dinasal ko na... The woman you're supposed to be. To become. Di ba? Kaya when I look back, sobrang nakakaiyak siya, Tones. So parang in a way, kahit di mo siya kilala noon, kasama mo siya nung time na siya. Yun. Yes. Ang ini-imagine ko nga, Tones, habang nakadapa ako, nakaganon siya. Nakaganon siya. Ako rin! Pareho tayo! Ako, ini-imagine ko naman, kapag malungkot ako, nakaganyan siya sa akin. Nakayakap. Oo, pag nakaganyan ako, minsan nga naiyak na ako ngayon, no? Parang may iyak na ako. Pag nakaganyan kayo, parang feeling mo. Yes, kahag. Ako, ini-imagine ko, Tones, alam mo yung ginaganon, wala kasi akong tatay at nanay, so, Ako nga naiyak ngayon eh. Oo. Kasi ganun ako, pag, di ba, you're going through something, tapos ano ka, yes, sobrang na. Nakaganon na siya. So yun yung moment na when I look back now, pakiramdam ko. Ako ba may pinagdaanan o siya? Parang okay may pinagdaanan eh. Alam ko siya yung may pinagdaanan pero okay naiyak. Hindi kasi pag na-imagine mo kung paano kanya sasamahan. Sobra. Uh-uh. Nung naka-receive nga ako ng message na you're inviting me here, umiiyak ako sa kotse. Sobrang iyak, Tones. Kasi vision ko noon, sana one day, no? What if mabasa to ni Tony? Binasa ko siya in one sitting. Imagine na this is happening now. May purpose yung pain mo. Yes. Para pag may nakapanood nito at may pinagdadaanan sila, sulat mo lang, magsumbong ka lang. Sulat, magsumbong. Kaysa magsulat ka ng New Year's resolution. Magsulat ka talaga ng, ako naniniwala ako, living testament, ikaw at ako. Yes. Na lahat ng sinulat mo sa kanya. At saka huwag ka mag-isip na hindi niya tutuparin yun. Yes. Alam mo kung kailan niya tutuparin yun? Na-realize ko, and your heart is ready. Napatunayan niya you're faithful, when napatunayan ni Lord, when, di ba, when you're obedient. And tama, perfect yung sinabi mo, Tones, when your heart is clean, because God sees the heart. Kaya nga, si Mama, when I look back, walang anger sa heart. Di ba, nung bata ka, initial reaction natin, anger, bakit, ang dalang mong tanong. But now that you mature with the Lord, Tones, you realize na, kailangan mo pala talaga magpatawad. Kailangan mo magpalaya. Kailangan na kailangan natin ngayon yan. Lalo na ngayong bagong taon. Magpalaya, magpatawad. Kasi you don't want to bring in all the resentment, anger, bitterness sa 2024. Yes. Tama. Iwan mo na lahat this Iwan year. Lahat. Huwag dalhin. Say once na ginaya natin na, di ba si, even si Jesus, di ba, grabe ang pagpapatawad sa atin. So, lagi yan nag-ano sa isip ko at puso, Tones, kapag nahihirapan akong to forgive. Sabi ko, kung siya kaya niya, iisa tayo with Him, right? Humiram ka ng mercy na yun, then pwede mo i-extend sa baba. Yun yung inisip ko noon. Alam ko, madaling sabihin. Mahirap gawin. Ang dali. Kasi siguro yung mga nanonood, ang dali nyo namang sabihin yan. Kayo ba ang naganito? Kere, kayo bang naape? Sa inyo ba ginawa ito? That's hindi true. Mo alam ang pinagdaanan ko. That's true. May proseso naman. Tama, tama. Pero ikaw yung 9 na prayer mo natupad. Ang galing, no? Pero journey, di ba? Sobra. 22 years old. May proseso na. May process siya, right? Kaya pag nakita niyo yung book, may mga ninote akong waiting season. Napansin mo ito? May 3 years. 12 years. 12 years. 17 years. 18 diba? Years. Hinighlight ko siya. Pinakolor ko pa. Actually, the book is very nice because aside from the 9 miracles na sinulat mo dito, you also wrote the 9 lessons na natutunan mo while waiting. Tama. Yan yung parang sabi ko after, hindi siya about me eh. Yung i-release ko to, hindi ako. Ang gusto ko dyan makita si Lord kung paano niya sinagot, Tones. Isa-isa, hinighlight ko yung waiting para maunawaan na hindi siya instant. At sabi ko, ano yung mga lessons na habang inagawa mo itong pag-aantay, habang dinadaanan mo yung mga bubog na yan, yung pains, ano yung lessons na yon?
And Tones, I know you will believe dun sa sasabihin ko na ang dami mo mapupulot sa pain. Wala kang makukuha sa success masyado. The success is just the reward from the pain. That's true. Pag nalampasan mo. Yes, pag nalampasan mo. 2020 pandemic, kaya very special ka sa akin eh. Habang nangyayari ang dream mo sa TGS, syempre wala tayong ginagawa. Naglilinis ka na. Nandun ang black book ko. Sabi ni Lord, buksan mo. Habang binabasa ko ulit, oh my gosh, talagang maiiyak ka. Kasi talagang yung dibdib mo parang sasabog. Oh my God, Lord. Yung nine. Natupad na. Tapos biglang may voice telling you again, it's time, Vag. Release it to the world. So nung binasa ko siya, talagang overwhelming feeling and all praises to the Lord. Ganun na yung nangyari. And grabe ka, Lord. Sabi ko, sige, Lord, tatapangan ko para sa'yo. I-release natin tong miracle mo. Tapos nagtatanong pa ako sa kanya, anong gusto mong title? So kung ano-ano, puputukang title. Tapos gusto ko lagi may miracle. Sabi ko, Lord, di ba sinulat natin siya? Alright, ayan na, hanggang pati title. Lahat tinatanong Ka-guide ko sa kanya. Kagayad ka talaga niya. Kaya yung last part ng book, ayan no, ikaw na ang mag-dear God. Alam niyo, ang ganda nitong book. Sinasabi ko sa inyo this new year, instead of New Year's resolution, get the book and then in the end, write your miracles. At sinasabi ko sa inyo, ito we can testify. Kami ang magte-testify. Kung ano man ang sinulat mo dito, wag naman masamang bagay na isusulat mo towards other people. Ano? Labas mo. Mag-pray ka kung ano ang gusto mo. Yes. Na mangyari sa buhay mo. Yes. Habakuk 2 and 2, maniwala kayo. Kayo na nabasa Sobra. Ko yung Habakuk 2 and 2. Sabi ko, tuwa ka. Yes, totoo yan. Write your vision. Write your vision. Make it plain because the one who writes it will run to it. And one day it will not lie. Ari. Yes. Hindi siya magsisinungaling. Siya na mismo ang magiging patotoo. Yes. So, maganda yun na gawin natin ngayong New Year, no? Yes. Let's focus on the miracle. Yes. Practice the attitude of gratitude. Yan ang sikreto ng isang payapa at matagumpay na buhay. Ang word na salamat. This one, thank you. Thank you. Maraming salamat. Thank you for writing your story. Yes. Because your story is now someone else's survival guide. Yes. Who is going through pain, hardship. Yes. Marahil may bata dito, siya yung ganun. Siya yung 9-year-old. Yes. Na walang nanay. Yes. Kaya yan din ang reason, Tones, bakit makulay yan? Pang bata. Sinadya ko talaga, Tones, kung tatanungin nila ako, bakit? Ang gusto ko nga yung mga painting-painting. Ang cute naman ito, parang may mga painting pa. May mga pa, meaning lahat yan. Yung mga paintings. Makikita mo dyan yung naglaro ako sa pier. Sino nag-painting? Si Jess. Hi, Jess. Talagang pati yung nag-painting, pinagdasal ko siya. Alam mo, easy rin. Binasa Sobra. Ko siya in one sitting. One sitting talaga siya. Yan talaga yung vision namin ni Lord. Lord, paratingin mo to sa isang batang ako na walang nanay walang tatay, or marami pa siyang problema sa life, ipaabot mo tong librong to. Habang ginagawa ko siya, kino-conceptualize ko siya. Ang dali niyang basahin. Hindi komplikado ang mga nakasulat dito. Simpleng-simple, the way it speaks to you, the way it speaks to your heart. And maybe if you're going through something, yes. This can give you hope. What is something that you wanna share sa nanonood sa atin about writing their own miracles? Una, iwan natin yung mga galit. Lahat ng mga hindi magagandang nangyari sa buhay natin. Kasi lagi mo tandaan, nangyari na eh. Wala ka nang magagawa doon. Kung nasaktan ka, sinaktan ka, huwag mo nang isipin yung paghihigante. Kasi wala siyang magagawang mabuti sa atin. After mo yun gawin, after mo pakawalan, start a clean slate. Every day, every single day, lagi ka magsimula. Huwag na huwag mawala yung pag-asa sa puso mo. Pag-asa at faith. No, yung pananampalatayang hindi ka nag-iisa. Hindi ka niya iiwan. Minsan nga pakiramdam mo baka wala siya or feeling mo hindi siya nakikinig. Kami na ang proof, no? Kami na ng aking sister na proof sa inyo na ito nga, itong black book na to. Kaya talagang hindi inalaw ni God na mawala to para mapatunayan sa inyo na totoong may Diyos, totoong nakikinig siya,
totoo may plano siya sa iyo at yung plano niya ngayon ay parating maganda. Kaya kung susulat na sila, Tones, lakihan niyo na ang pangarap niyo. Isa pa yan sa tip ko. Tones, lakihan niyo na. Yung talagang pati kayo. Matatakot. Pati kayo matatakot. Subukan niyo siya at kayo ay mamamangha. That's the term. Mamamangha kayo kung gaano siya ka-grand, kagaling, kabuti. If it happened to Ate Vange, yes, it can happen to you. Yes.